Pinoy Bus Driver TV. Huwebes, yan naman tayo sa dagat. Patawid tayo ng N.Samar. Ito, malakas pa rin ang hangin magkabus ito. Tayo tayo ng Matnog. Pupunta naman tayo ng Masin City, Southern Litim. Sabay natin ng Panabaw, 13. Kasabay na natin TV. Si ating amigo yan. Nagtakip sa mukha. Huwag sila takip. Kailangan may mga tali itong yung sila. Apat ang makina, apat din ang ilisig. Sabay-sabay andar yan ng apat. Nabibidyo ako yung gabi kami natawid. Sabi rin yun din yung pinakamalakas na alon. Kaya binidyo ako lang para makita nyo yung talsik ng tubig na malakas talaga. Shoutout pala kay Antonio Sanico at kay
Siya Paralis. Yung General Ganacias. Ito na N.Samar ng opposite. Yan, bundok may opposite. Bundok na yan. Yan. Yan na yung ano. Alin, N.Samar. Malapit na tayo na daw. Mamay na na. Yan lang nga yun. Dapat gabi. Nakapos talaga yung paskat eh. Ang bayan ni Madrid, Ludwig. Yan ang bayan niya. Alin doon N.Samar. Doon na sila katira sa Santa Margarita kasi taga doon ang asawa niya. Barangay Lipatan. Yan, pinanganak si Ludwig Madrid, dating kampiyon. Wala kinakatakutan.